Gunting ba? Gunting. Ayaw, iso. Ano naman yung musa? Ito, Okay na eh. ay, gunting ko. Abaw! Nakulag ka, di aron na akong Aray. Oh, muna. Huwag di muta, bago na ito. Ano yung musa? Ano yung musa?
Hello, Lori D. Mega love shoutout sa'yo. Salamat sa pagpunta mo sa Elders Cotto today. Salamat sa pag-support. Good afternoon sa'yo. Ingat sa'yo dyan. Hi. Thank you so much sa 2 million viewers diri sa house. Salamat for supporting and watching. Nag-live si Mother. Baka mabalakin ako mga anak diri tulo ka babay. Kasi kinapakay. Ano Please, yung magaling ginabasa pala ng mo mga na anak? silang kuanlin. Breakfast. Yes. Lin, stocking to energy. Kami na isa. Pabili mo kung mayroong isa. Pabili mo kung mayroong isa. Natay mga guests sa akong ang live stream. So, gaulang diri karon sa among sa Toledo. Rainy. It's really rainy. Ang laro sa YouTube ba kayo? Donate naman. Donate one rate or bits or something. Ulan! Sino kaya kung naong? Okay, 100 like the okay. Zero viewers. Allen, nakakita niyo Allen. People. Al- Joke lang. Kumusta naman ka, Lori D? Salamat sa pagtambay sa kong channel. Thank you so much sa support. Zero viewers still. Thank you, Ayo. Rate naman na siya. Wala siya donate. Parang rate. Why do you build me up? Iwan ko mukanta ka ba sa inyo ma? Kuan ba ma? Gusto ka na copyright. Play daw sa music. Hello! Hala! Naling energy sa katre! Hala! Wabi ako na mut-mut isa ka dahil ko to. Helbi! Nak, madungog di mo diri nak. No! Energy North. This is more. Hindi matanggal. Ako ang naliyang mo. Ikaw na minikita kaya di mo ko yung matanda. Ganaan ko. Itinawad. Ganaan ko. Itinawad. Meron ka ng bayatas mo na. May pau. Lapad energy. Ilat na siya. Itapang mo, silog no. Ya, Freya. Naka-silent, naka-LS di ako ha. I-mute lagi. I-mute, wala na ako gimute. Dungog kay ka diri, hindi pa minaw. Kapag ito yung language na to. Yeah, ipatibig ko na ito dito. How to get famous. First, get a good content.
Wala Nasa mo ko. star plug and that's yours. Rhea, gusto pa ka makakonect sa wifi or change na ko ang password? I-block na siya, mandamay mo ka. Yung gusto. So, may kumig. Oh. Dahil kasi dahil siya kung babae.